Good day! Please follow me on my Facebook page and subscribe to my YouTube channel. Thank you! So ngayon, ituturo ko sa inyo ang tungkol sa multiplication of 2-digit and 3-digit numbers. There are 3 ways on multiplying 2-digit and 3-digit numbers. First, in proper multiplication. The second is in Japanese multiplication. And the last is in Chinese multiplication. So, pag-usapan muna natin on how to multiply 2-digit numbers. So, let us have first the proper multiplication. We have the given example 21 times 12. So, isusulat lamang natin ang dalawang digit numbers into columns. So, let us proceed in multiplying 2 to 1 and then isusulat natin ang product sa tapat ng 2 or sa baba ng 2. So, 2 times 1 is 2 and then we will now multiply 2 to the second digit. So, 2 times 2 is 4. Next, proceed tayo sa 1 times 1 and then we will write the answer below ng 4. Hindi tayo maglalagay ng product sa tapat ng unang digit na nasagot natin. So, 1 times 1 is 1 and 1 times 2 is 2. Next, after nating multiply ang mga digits, let us now proceed in addition. So, since walang katapat ang 2 dito, we will just bring down 2 and then 4 plus 1 is 5 and bring down 2. Therefore, 21 times 12 is 252. Next is 23 times 14. So, 4 times 3 is 12. So, isulat natin ang 2 and then sa taas ng 2 dito, isusulat natin yung 1. So, carry 1 and then 4 times 2 is 8 plus 1 is 9. And then 1 times 3 is 3. 1 times 2 is 2. Hindi natin ipa-plus ang 1 dito sa 2 o sa product na 2 dahil ang 1 na ito ay nakuha natin sa 12. So, next is to add the results. So, bring down 2. 9 plus 3 is 12. So, carry 1. And 1 plus 2 is 3. Therefore, the product for 23 times 14 is 322. So, let us now proceed on the second way on how to multiply numbers, and that is the Japanese multiplication. Gamitin lang natin yung una at pangalawa nating examples kanina para malaman natin kung tama ba o magtutugma ba yung sagot sa iba-ibang uri ng multiplication. So, in multiplying or using the Japanese multiplication, kailangan natin gumamit ng mga lines that represent each number. So, as you can see, sa 21, so we will use the lines or 2 lines for number 2 and 1 line for number 1, ganun din sa 1 and 2. So, let us have 2 lines for 2 and then 1 line here. So, iyan yung magre-represent sa 21. Next, dito naman tayo magdodraw ng line para i-represent yung pangalawang digit. So, that is 1 and 2. So, ito yung ginagamit ng mga Japanese in multiplying numbers. 21 times 12. Ngayon, we will add the intersecting points of these given parts. So, dito muna tayo sa unang oval. So, we will now count the intersecting parts here. So, that is 1, 2. Magsulat tayo ng 2 dito. Next, on the middle, let us count 1, 2, 3, 4, 5. So, magsusulat tayo ng 5 dito. And sa third oval, that will be 1, 2. Ayan. And then, pagtatabihin lang natin yung mga nakuhang sagot. Therefore, the product of 21 times 12 using the Japanese multiplication is 252. At kung mapapansin nyo, ang nakuha nating sagot kanina ay 252 na katulad sa nakuha natin sa Japanese multiplication. Okay, doon naman tayo sa pangalawang given, 23 times 14 using the Japanese multiplication. So, mag-draw tayo ng dalawang lines na nagre-represent sa 2 and 3 lines na nagre-represent sa number 3. So, iyan na yung nagre-represent sa 23. Next, dito naman tayo magdodraw ng line na nagre-represent sa 14. So, that will be 1 and 4. Ayan. Next is to
encircle yung mga parts na kailangan nating bilangin yung intersecting points para hindi tayo malito. So, dito muna tayo sa left side. So, let us count the intersecting points. 1, 2. And then write number 2 here. Next is on the middle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, isulat natin ang 11 sa gitna. On the third oval, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. At isulat natin yung 12 dots. Okay, next is, pagtabi-tabihin natin yung nakuha nating sagot na 2, 11, and 12. Okay, as you can see, ang nakuha nating sagot dito sa last is 12 or 2 digit. Kailangan maging isang digit lang yan. So, ang 1 na ito ay ililipat natin or i-add natin sa 11. So, ang 12 ay magiging 2 at ang 11 ay magiging 12. Inalis natin yung 1, so naging 2, and then 11 plus 1, that will be 12. Next, kailangan din nating maalis ang isang digit dito sa middle number at kailangan natin yung ilipat dito. So, let us add 1 to 2. Kaya naging 3, 2, 2. Because ang 11 na to ay naging 12 dahil nag-add tayo from here. So, the final answer for 23 times 14 is 322. Nakatulad sa nakuha natin kanina using the proper multiplication. Okay, so proceed na tayo sa pangatlong paraan or way on how to multiply numbers. So kung ang Japanese multiplication ay ginagamitan ng lines, ang Chinese multiplication naman ay ginagamitan ng tables na may mga parts na rows and column. So ang bawat tables ay nagre-represent kung ilan yung bilang ng digits. So dito, since parehong 2 digits numbers, ibig sabihin dalawang rows at dalawang column. So let us draw a table with two rows and 2 column. So ngayon, isulat na natin ang 21 sa taas na ito and in this part. Ang bawat number ay may corresponding boxes. So itatapat ang 2 sa unang box o unang column and 1 sa pangalawang column. And then dito naman sa right side natin ilalagay yung pangalawang 2-digit number, so that will be 1, 2. So let us now multiply. Kapag magmumultiply ng numbers using the Chinese multiplication, kailangan tayo mag-draw ng diagonal lines na maghahati sa mga squares at magpa-form ng tigda-dalawang triangles. So ngayon, let us now multiply. 2 times 1 will be written or the answer must be written in here sa tapat ng 2. So since 2 times 1 is 2, hindi natin alam kung saan natin ilalagay yung 2, kung dito ba o dito sa kabila. So dito po tayo maglalagay ng 2 kapag lang ang mga sagot ay more than 10, tsaka tayo maglalagay ng 1 dito and above. So 2 times 1 is 0, 2. Next is 1 times 1. 1 times 1 is 1, so 0, 1. Next is 2 times 2, so dito natin ilalagay yung sagot. Kailangan tapat siya ng 2 at 2 din dito sa kanan. So 2 times 2 is 0, 4. And then next, 1 times 2, dito natin ilalagay yung sagot. So that is 0, 2. Okay, kumpleto na ang ating squares. So let us now add yung mga numbers na nasa pagitan ng mga diagonal. So dito muna tayo, since walang katapat o kalinya ang 0, so i-bring down lang natin yung 0. Next, 0 plus 2 plus 0 will be 2. And then 1 plus 0 plus 4 is 5. And again, walang kasama yung 2 dito, so isusulat lang natin yung 2. Ngayon, isusulat lang natin yung pagkakasunod-sunod ng nakuha nating sagot. So that will be 252. Ganyan din yung nakuha natin kanina. Ayan. Kung mapapansin nyo, ito yung nakuha natin kanina, 252. So kung alin man ang gamitin, proper multiplication, Japanese multiplication, or Chinese multiplication, ganun pa rin yung kalalabasan na sagot. Proceed tayo sa pangalawang given natin na 2-digit numbers, and that is 23 times 14 using the Chinese multiplication.
So again, mag-draw tayo ng 4 squares. And then, itapat natin yung 23 dito, 2 and 3. And then, sa right side, that will be 14. 1, 4. Draw diagonals. Ayan. So, ngayon, mag-multiply na tayo. 2 times 1 is 2 or 0, 2. Next is 3 times 1 is 0, 3. And then, proceed tayo sa 2 times 4. So, dito natin ilalagay ang sagot. So, 2 times 4 is 0, 8. And then, 3 times 4 is 12. So, since 2-digit number na yung sagot, so dito natin ilalagay yung 1 at dito naman sa baba yung 2. Ayan. So, ganyan tayo magsusulat ng sagot. Kapag naman ang lumabas na sagot ay 32, so dito yung 3, dito naman yung 2. Again, kompleto na ang ating sagot. So, i-add na natin yung mga magkakalinya using the diagonal. So, walang katapat ang 0, isulat ang 0. Next is 0 plus 2 plus 0, that will be 2. And then 3 plus 1 plus 8 is 12. And then bring down 2. So let us now rewrite yung nakuha nating mga sagot. So that will be 2, 12, and 2. Wag na nating isulat yung 0 sa kaliwa. So again, meron tong 2-digit number. So kailangan nating maalis yung 2-digit number. Therefore, yung 1 ng 12 na ito ay i-add natin sa 2 sa kaliwa. So magiging 3, 2, 2. Therefore, the answer or the product of 23 times 14 is 322. Okay, proceed na tayo sa 3-digit numbers or multiplying 3-digit numbers. Okay, dun muna tayo again sa pang-unang way or paraan. That is the proper multiplication. So, we have the given 213 times 132. So, ganyan lang tayo magmumultiply. 2 times 3 is 6. 2 times 1 is 2. And 2 times 2 is 4. Proceed tayo sa pangalawang digit. 3 times 3 is 9. 3 times 1 is 3. And 2 times 3 is 6. Next, or yung last digit, 1 times 3 is 3. Palaging paslan po ang pagsusulat ng sagot, hindi tayo magtatapat dito at dito. Okay, 1 times 1 is 1. And the last, 1 times 2 is 2. Okay, nakumpleto na natin. So, let us now add the resulting numbers. So, bring down 6. 9 plus 2 is 11. So, carry 1. 1 plus 4 plus 3 plus 3 is 11. So, carry 1. 1 plus 6 plus 1 is 8. And bring down 2. Therefore, the product of 213 times 132 is 28,116. So let us now multiply 213 by 132 using the Japanese multiplication. So dun muna tayo sa 213. So let us now draw 2 lines, 1 line, and 3 lines. So iyan yung magre-represent sa 213. Next is 132. So dito naman tayo magsisimula. So 1, 3 lines, and 2 lines. So let us now encircle or draw an oval para sa mga magkakalinya. So para hindi tayo malito sa pagbibilang ng points or sa pagbibilang ng intersecting lines. So simulan natin sa left side. So that will be 1, 2. So sulatan natin ng 2. Next, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So that is 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, sulatan ng 10. Huwag niyong kakalimutang bilangin ang intersection o ang points na nasa gitna. Next, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, isulat ang 11. And last, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, isulat ang 6. Ngayon, isusulat natin isa-isang linya ang mga nakuha nating bilang ng points. Ayan. So again, kung mapapansin nyo, meron tayong dalawang 2-digit numbers. So simulan natin sa 11. Kailangan nating alisin yung isang digit at i-add natin doon sa kaliwa niya. So, itong 1 na ito
ay ipa-plus natin sa 10, kaya magiging 2, 7, 11, 1, 6. Again, yung 1 dito ay mawawala na dahil i-add natin yung sa 10, kaya 1 na lang yung natira, and then yung 10 ay naging 11. Ngayon, ang 11 na ito, ang naging 11 na ito, ay aalisan naman natin ulit ng 1, i-add natin sa 7, kaya naging 2, 8, 1, 1, 6. Paano natin malalaman kung hihinto na tayo sa pag-a-add at paglilipat ng numbers? Ito ay kapag one-digit number na yung kinalabasan ng sum or hindi na siya 2 digits. So since pare-pareho na silang 1 digit, therefore the final answer or the product is 28,116. Ngayon, gamitin naman natin ang Chinese multiplication. So since pareho silang 3-digit numbers, so kailangan merong 3 rows at 3 column. Ayan. So, isulat natin ang 213 dito sa taas. So, magiging 2, 1, 3. Next, sa kanan naman, pababa, is yung 1, 3, 2. So, mag-draw na tayo ng diagonal lines sa bawat squares. Ayan. And then, proceed na tayo sa multiplication. Simulan natin sa 2. 2 times 1 is 0, 2. Next, 2 times 3, 2 times 3 is 0, 3, 0, 6. 2 times 2 is 0, 4. Dito natin isusulat yung mga nakuha nating product dahil ang mga numbers na 1, 3, at 2 ay minultiply natin sa 2. Proceed tayo sa 1. So, 1 times 1 is 0, 1. 1 times 3 is 0, 3. And 1 times 2 is 0, 2. Last, 3 times 1 is 0, 3. 3 times 3 is 0, 9. And 3 times 2 is 0, 6. Ngayon, i-add na natin yung mga magkakalinya. So, simulan natin dito sa kaliwa. So, bring down 0. And then, 0 plus 2 plus 0 is 2. 0 plus 1 plus 0 plus 6 plus 0, that is 7. 3 plus 0 plus 3 plus 0 plus 4, that is 10. 9 plus 0 plus 2, that is 11. And the last is to bring down 6. Ngayon, isulat natin in one line yung mga nakuha nating sum. So, magiging 2, 7, 10, 11, 6. Kung mapapansin nyo, iyan lang din yung kinalabasan sa Japanese multiplication. So, yung 1 ng 11 ay i-add natin sa 10, kaya magiging 2, 7, 11, 1, 6. At yung 1 naman ng 11 o ng 10 kanina ay i-add natin sa 7, kaya naging 2, 8, 1, 1, 6. So, the product is 28,116 na katulad lang sa mga naging product natin using the Japanese or the proper multiplication. Okay, remember, in multiplying 2-digit or 3-digit numbers, you can use any of the 3 ways. It's either the proper multiplication, Japanese multiplication, or the Chinese multiplication, kung alin sa tatlong way ang mas madali para sa inyo in multiplying numbers. So, thank you for watching. If you have questions or suggestions, any lessons na gusto nyong ituro ko using the video tutorial, feel free to comment below. Enjoy learning mathematics. God bless us all!